Welcome, Lee, sa ating Business Law Series Ang pinag-uusapan pa rin natin is yung Chapter 1, General Provisions Ito na yung Part 2 Dito, ito yung mga pag-uusapan natin Article 1158 to Article 1162 Which focuses on the sources of obligation In detail, yung law, contracts, quasi-contracts, crime, quasi-crime or quasi delicts. Okay, so yun yung mga pag-uusapan natin. Okay, so simulan natin. Simulan natin sa Article 1158. Ano bang nakalagay doon? Sabi doon, obligations derived from law are not presumed. Ayan. ba diba? ang first source natin is law? Okay, ang sabi, Obligations derived from law are not presumed, hindi pwedeng pala-palagay lang. Ano dapat? Only those expressly determined in this code or in special laws are demandable. Ayun, sa madaling salita, para maging binding or demandable, dapat ito ay clear or maliwanag. Ibig sabihin, ang batas ay dapat maliwanag. paliwanag pa natin ng mas detalyado. Ang tawag dyan sa obligations arising from law is legal obligations. At ang sabi nga, ito ay not presumed to be demandable. They must be clearly set forth. Ibig sabihin, talaga maliwanag na nakasulat sa batas. Maliwanag ang provision ng batas. Okay? Kasi pag hindi maliwanag ang batas, hindi pwedeng i-enforce yan, no? malabo e eh, kaya nga so dapat daw maliwanag ang provision ng batas pertaining to legal obligations halimbawa yung paborito natin yung tax code oh that is a republic act halimbawa yung train law yung republic act 9963 pag binasa mo yan ay medyo broad minsan meron kang hindi magigets agad kaya nagkaroon pa yan ng mga implementing rules and regulations. Di ba? Niliwanag ang batas. Meron tayo mga revenue regulations. Merong mga revenue memorandum orders. Remora revenue memorandum circulars, etc. Di ba? Para maging maliwanag yung provisions of the law. Kasi nga, ang sabi, obligations arising from the law should be clearly set forth in the law. malabo. Okay? So, yun yung ibig sabihin yan. Example tayo. Halimbawa, number one, a private school has no obligation to provide free clothing allowance to its teachers. Tama naman yun. Nasa sa kanila kung gusto nila magbigay or hindi. Kaya lang, it has a legal obligation to provide for SSS, PhilHealth, and pag-ibig. Itong mga no, specific, itong mga to specifically inutos talaga ng batas na provide bilang bin, benefit sa employees. Actually, kahit anong uri ng employee, you have to provide for SSS PhilHealth, health and pag-ibig. And then number two example natin, an employer has no obligation to furnish pre-legal assistance to his employees. Halimbawa, magkaroon ng kaso employees, so hindi sila obliged na sagutin yung legal fee or attorney's fee but has a legal obligation to provide for 13 month pay. Yan, yeah, required yan ng batas. Okay, so ang batas, ang legal obligation hindi pwedeng kuro-kuro pala palagay. It must be clear Okay, so tuloy natin. Article 1159 pag-uusapan naman natin dito yung obligations derived from contracts. Okay, ang sabi dito, obligations arising from contracts have the force of law. Ayun, Ay, binigyan pala ng kapangyarihan ng batas, specifically ng Article 1159, ang contracts. Ano yan? sabi, it has the force of law between the contracting parties and should be complied with in good faith. So, pag-uusapan natin yung dalawa na yan. Okay, so ang tabag sa obligations, derived from contracts ay contractual obligations. Kaya lang ang isang obligation, hindi naman unlimited 'yan, ano? Meron din yung mga limitations para maging valid. Ano 'yon? A contract must not be contrary to law, morals, good customs, public order and public policy. So, may limitation. Dapat kanya ng contract to be valid. Kasi, pag hindi mo sinunod yan, ang kontrata mo, magiging tawag doon, void. No effect. Ibig sabihin. Ngayon, kung sakaling ang iyong contract ay valid, kasi hindi ka naman lumabag sa kahit anong batas, moral, good custom, public order, public policy, etc. Ang sabi, it has a binding force between the contracting party sabi nga doon sa provision diba it, it has the force of law so hindi dapat basta-basta paliwalain. sabi nga doon it must be complied in good faith but by both the contracting parties ano ba ibig sabihin nun? edi ko ano yung napag-usapan nyo, yun yung dapat ninyong gawin ilan ang ibibigay ano ang ibibigay kailan ibibigay so you have to follow the provisions in the contract in good faith. Hindi in bad faith. Ano ba yung in bad faith? Halimbawa, nagbebenta ka ng isang item nung pala nakasanla na sa iba. O kaya, ibinenta e, mo sa dalawang magkaibang tao, di ba? So, paano maikukomply yung mga ganon? So, that's acting in bad faith. Ngayon, example tayo. If Piccolo agrees to sell his house to Mr. Popo and Mr. Popo agrees to buy the house of Piccolo voluntarily and willingly. So, maliwanag na. Can Mr. Popo withdraw from the contract? Mm, the answer is obviously no. Hindi pwede, no? Bakit? Because the contract is valid. At ang sabi ng provision, it must be complied with by both parties in good faith. So, hindi basta-basta pwedeng umayaw. Walang ayawan, di ba? Kailang to pa rin what is provided or what was provided in the contract. Kasi pag umayaw ka, may Okay? So, kaya nga, di ba, yung pinaka-course natin, obligations and contracts. Sa bandang dulo, pag-uusapan na yung different kinds of contracts. So, nabanggit ko na nga sa kanina, we have void contracts. Tapos, meron din naman tayong valid contract. So, pag-uusapan natin dati yan. Ngayon, tuloy natin. Another example. A contract whereby Yamcha will kill Raditz in consideration of 5,000 to be paid by Mr. Oshie. Is this a valid contract? Obviously, this is not a valid contract. This is a void contract. Bakit? Eh kasi yung pagpatay, ito ay contrary to law. So, hindi kailangan sundin ni Yamcha yung ano man yung nasa contract. ba diba? Yan yung isa sa mga limitation natin. must not be contrary to law, morals, good customs, public order, and public policy. Okay. Tuloy natin. Article 1160. Pag-usapan naman natin dito, obligations derived from quasi-contracts. Okay, sabi dito, obligations derived from quasi contracts shall be subject to the provisions of chapter 1, title, ayan na, title 17 of this book. Okay, anong book? Di ba, pinag-uusapan natin is book 4. Ano ba yung book 4? Obligations and contracts. Alam mo ba itong book 4 na to Para lang ano tayo. Ang title 1 yan, yung pinakauna, is Obligations. Ang title, the title 1, ang title 2 naman is Contracts. Pero alam mo ba, na itong book 4 na to mahaba yan. Yan ay umabot sa 19 titles. So, kung gusto mo daw basahin yung tungkol sa quasi-contracts, you have to read title 17 of book 4 of the civil code. Kaya dapat i-download mo talaga yung civil code eh, of the Philippines. Mahaba yun. Diba? Pero maliit na file lang yon Some PDF file yan. So, pwede mong i-download yan. Para kung gusto mong basahin yung quasi contracts na sa title 17 of book 4. Ito na yung binabanggit ko kanina na yung quasi contracts ay galing din naman sa law. Nakasulat sa law. Yung tungkol dyan. Yung mga example, anong uri ng quasi contracts, nandiyan mabababasa. kumbaga itong Article 1160, tayo ay in-refer lang doon. Pero, ang coverage lang kasi natin is Title 1 and 2, Obligations and Contracts. Kaya hindi natin naabutan yung Title 17 yan. Mahaba yan. In fact, itong civil code, makikita mo rin dito yung tungkol sa oh, partnership. Law on partnership nandito rin niya. Kaya mahaba talaga to eh. Okay, pero gusto mong maraming malaman, you have you may download that. Okay. Ngayon, eh pag-usapan natin yung quasi contractual obligations. Ang konsepto niya, no one shall be unjustly enriched at the expense of another. Diba? Hindi pwedeng makikinabang ka tapos may iba namang gumastos or nalugi. Because of that contact, contract, ay because of that uh, expense, nagkaroon ka ng, yung isang party, nagkaroon ng obligation to pay, to reimburse. Diba? Kasi nga, sabi ng batas, no one shall be unjustly enriched at the expense of another, di ba? Mahusay din naman yung batas natin. Ngayon, nailiwanagin pa natin. Ito, mababasa mo na dun sa book 17 or sa title 17 dun mo na to. Nilagay na lang natin dito yung kinds of quasi-contracts we have. Number one, negosyorum, gestyo, and the and then solusyo, and the ability. Pag sinabing negosyorum, gestyo, isang example ng quasi-contracts, is the voluntary management of the property, una, or appears of another without the knowledge or consent of the latter. Ah, sir. Ano po yun? Makakalito ah, naman, sir. Voluntary management of the property or affairs. Mamaya, ah, mag-sample tayo dyan. Solution and debiting naman, on the other hand, is the juridical relation which is created when something is received. O, oh, yan. May natanggap ka when there is no right to demand it. Hindi naman sa'yo. And it was unduly delivered through mistake. Hindi talaga sa'yo na Manila, lang, ano? So, mag-sample tayo yan. Sample. Karin went to Baguio with his family without leaving somebody to look after his house in Manila. Ay, eh, nagbakasyon. While in Baguio, a big fire broke out near the house of Karin. Ayun na. Na ah, timing na wala siya sa bahay. Kaya lang, through the effort of ulong, ang mabait na kapitbahay, yan. The house of Karin was saved from being burned. Kaya lang itong si Ulong incurred expenses. Eh, si Ulong pala, ang business pala ni Ulong ay nagbebenta siya ng mga fire extinguishers. Ayan. Oh, ginamit niya doon. Ubus lahat ng stocks niya na fire extinguisher. Ang cost naman noon, hindi nasunog yung bahay ni Karin. Oh, tanong ngayon, o di ba nagkaroon ng expense yung other party sino si ulong ang question ngayon is karin liable for the reimbursement of the expenses of ulong ang ano na concept natin sa quasi contracts no one shall be unjustly enriched at the expense of another so the answer is yes on the principle of this of quasi or quasi Contract, particularly on the principle of negosyorum gestio or sa English, the management of business, not literally business, ibig sabihin yung affairs, your property, your affairs, etc. Diba, may umasikasong iba, may ginasto sila, nakinabang ka, you have to reimburse. Okay? Another example, Frieza O. Skrilleen, 1,000 if Prisa paid Bulma, believing that Bulma, Bulma was authorized to receive payment for Krillin, the obligation to return on the part of Bulma arises. Ano daw? Nangyari? So, si Prisa, may utang kay Krillin 1,000. Si Prisa, ang binayaran ay si Bulma. Kasi nga, akala ni Prisa, authorized si Bulma to receive ng payment for Krillin. Pero hindi naman. O, dahil hindi naman siya authorized, ano obligation na Bulma? E eh, di isole yung 1,000 kay Prisa or ibigay niya kay Krillin kasi hindi yon kanya another example i Prisa ang utang niya 1,000 di ba pero ang binayad niya 2,000 by mistake oh, di ba kasi marami siyang iniisip ano obligation ni Krillin oh must return he must return the excess payment which is 1,000 pesos Anong concept yan? That is the concept of solution, indebiti, a form of quasi contracts or sa English pwede natin i-translate translate as payment of what is not owing. So dito, soli. oh, 'di ba? mo ang hindi sa <coughs> okay? Next, Article 1161, pag-uusapan naman natin obligations derived from crimes, crimen. Sabi dito, civil obligations o yun kasi ang obligation na nag-arise eh? arising from criminal offenses shall be governed by penal laws so the revised penal code subject to the provisions of article 2177 naman yan liwanagin pa natin and the pertinent provisions of chapter 2 of the prelim preliminary title on human rights that's another one and title 18 of this book di ba ang dami Kumbaga, refer na naman tayo ng Article 1161 to other laws. Di ba? Kasi ang pag-uusapan natin is crime. Maraming affected loss. The Penal Code, Article 2177, Title 2 on Human Rights, and Title 18 of this book or yung book 4. I-refer tayo. Pwede mong basahin daw yun. Okay? Kaya talagang masasabi natin, ito ay nakasulat sa law. Yung provisions regarding ano yung dapat bayaran, ano yung liability mo, criminal liability man or civil liability. Okay? Ngayon, Pag-usapan natin, civil liability arising from crimes. Dalawa yan eh. Crimes which, una, cause material damage. Sabi dito, every person criminally liable for an act or omission nga crime niya is also civilly liable. Ibig sabihin nun, makukulong ka na, mag babayad ka pa. nako may na -alala akong example nito. Eh, no? May ari ng isang bus company, hindi siya nagpa-file ng kanyang annual income tax return per parang 7 years. Ibig sabihin, nilabag niya ang provision ng tax code. Ano naging parusa? Pagkakakulong ng 7 uh, years din ata. Plus penalties for every count. ba Diba? Napakasaklap. Diba? Meron ka ng criminal liability. Meron ka pang civil liability. Number 2. Meron namang crimes na walang no material damage. Was done. O pag ganon, sabi, There is no civil liability. Pero general rule, pag ikaw ay criminally liable, ikaw din ay civilly liable for damages. Okay. Eh, lima na commit ka ng crime, di ba, ano ba yung scope ng iyong civil liability? Okay. Banyan, mag-uusapan natin. According to the revised penal code and civil code. So, yung civil code, ito yung nag-uusapan natin. Revised penal code, dito yung mga kaso, iba't ibang uri ng kaso parusa, etc. dyan mo mababasa yan, so crime talaga pinag-uusapan dyan, so as to civil liability, ang sabi ito ang mga dapat o ang mga remedies ng aggrieved party restitution reparation for damages and indemnification for consequential damages restitution reparation, indemnification okay, RRI ngayon, sample natin Example, Kibito stole the car of Popovich. If Kibito is convicted, Nagagawin ng court? It will order Kibito, number one, to return the car. Siyempre, restitution. Nabalik mo, ano yung kinuha mo? Ngayon, kung nawala, o kaya sira na, hindi na may sosole, to pay its value. Restitution pa rin yan. Okay? Ibalik mo yung nawala or yung value nung nawala. Number two, to pay for any damage cost to the car. Okay? May nasira, bayaran mo yun. And then number three, to pay such other damages suffered by Spopovich as a consequence of the crime. Eh, yung palang kotse na yan ginagamit niya sa kanyang business, pan delivery pala niya 'yon. 'Di ba? Sapi pan deliver ginagamit niya, o kaya ginagamit niya sa uh mag-Grab. Mm. Dinawalan siya ng income. O, pwede kang mag-claim ng damages for that. So ulitin natin, restitution, reparation, and payment of consequential damages or indemnification. Ngayon, doon naman tayo sa 1162 ito yung obligations derived from quasi delicts or crimes sabi dito oh ayan yeah, na naman na refer na naman tayo sa ibang law masahin mo daw yung chapter 2 title 17 of this book makikita mo doon yung quasi delicts okay pero pag-usapan natin yung nakalagay doon sa title 17 na yan sabi dito quasi delicts is an act or omission by a person, the third piece, or which caused damage. Oh, di ba, Nabanggit ko na ito kanina. May damage din To another in his person, o kaya sa kanyang property, or rights, giving rise to an obligation, ayun na, to pay for damage done. Bakit? Eh, kasalanan kasi na eh. kaya, uh, through his negligence. Pero, wala silang contract before. So, Damage. negligence o, so yun yung mga tatandaan natin hmm. because of the damage through your negligence you have to pay okay example na natin while playing softball with his friends Bobby D broke the window glass of virus his neighbor ayun na The accident would not have happened had they played a little further from the house of virus. So, liable ba si Pabidi? Palitan yung bintana? Okay, syempre, ang sagot natin is, syempre naman, on the principle of QSI, delix, sa iyo nung una, di ba, merong damage. Sa iyo, negligence, ayun, you no? Know, playing softball. Okay is neighbor. Ibig sabihin, doon sa tabi naglato. Eh, alam naman nilang may kapitbahay sila, no? So, merong fault or negligence. Kaya, uh, pasok talaga to sa quasi delict. So, makakaklaim si Biorus ng damages. Pwede papalitan yan. Ngayon, eh, isa na nga yung pagkakaiba ng crime check, quasi crime or delict. Uh, di pag-usapan natin. I-distinguish natin sa crime, there is criminal or malicious intent. Di ba? Malicious intent. Talagang sinadya mo. May balak ka talagang patayin siya o gumawa ng masama. Pero sa quasi-delic, quasi hindi gano'n. Negligence. Di mo sinasadya. Hindi siya intentional. Sa crime naman, the purpose is punishment. Makulong ka or plus penalty. Pag naman quasi-delic, ang punishment is usually yung indemnification. Bayaran kung ano yung Nasira. Pag crime, it affects public interest. Bakit? Eh, kasi kriminyan, ano? It affected the law. Kaya, public interest. On the other hand, kuwi sa private, between the parties lang yan. Hindi natin idadama yung ibang tao dyan. Walang ibang affected dyan. Pag crime, usually, you are both criminally and civilly liable. Jail time, tapos, uh, payment. Pero pag quasi-delict, civil liability only. At ang crime, it cannot be compromised or settled by the parties themselves. Pero yung quasi-delict, pwede. Okay? Sa crime, ito na, no? Ito yung mahirap sa law. The guilt of the accused must be proved beyond reasonable doubt. Mahirap i-prove yan. Ibig sabihin, yung evidence mo dapat magsabi na 98% o magpatunay or 99% na totoo na pinatay niya si ganito na ginawa niya yung crime ganun katinde yung beyond reasonable doubt 98% to 99% ganun dapat yung evidence mo as maganda kung talagang nakita mo sa akto na videohan mo may picture yun yung mga tipong ganun pero pag quasi delict the fault para mapatunayan need only prove by preponderance of evidence. Basta ang evidence mo na ipapakita doon, basta more than 50% likely na totoo yung kasalanan mo. Okay na yon. Mas madali siyang ifrub. Okay? Tuloy natin. Ano ba pagkakaiba ng criminal versus civil liability? Pag sinabi natin civil liability, ito ay isang private matter between people and or organization. And, ang punishment dito is payment of damages. Indemnification nga. Pag naman, criminal liability, it is an offense against the state sa pamagitan ng paglabag mo ng law. Diba? Eh, nabasag mo lang yung bintana eh. Wala ka namang literal na nilabag na law or criminal law. Okay? Pero pag criminal liability, syempre, makukulong ka. Mabayad kang penalty or bot. Or minsan, pag may death penalty, um. Oh, yan pa sasapitin natin ano? okay, so that ends part 2 of general provision sana marami kayong natutunan next, ang pag-uusapan pa naman natin is yung chapter 2 the nature and effects of obligations